Kamusta sa lahat at maligayang pagdating Free Cup! Ngayon ay sama-sama nating panoorin ng anime ng Demon Slayer. Mula noong sinaunang panahon, lumitaw ang mga demonyong kumakain ng mga tao. Lagi silang nagkukumli sa kakahuyan at kapag sumapit ang gabi ay nagsisimula silang manghuli ng tao at kainin sila, na naging dahilan upang mabuhay ang lahat sa takot. Gayunpaman, mayroon pa rin ilang mga espesyal na individual na nagtatag ng isang organisasyon na tinatawag na Demon Slayer Corps, palaging naghahanap ng isang nag-aalis ng mga uhaw sa dugo ng mga demonyo upang iligtas ang lahat ng tao na tumutulong sa sangkatauhan na mabawi ang pag-asa na maari din nilang talunin ang mga masasamang demonyo Tanjiro ang pangalan ng batang ito ang kanyang pamilya ay nakatira sa isang malayong bundok dahil maagang namatay ang kanyang ama nakatira si Tanjiro sa kanyang ina at mga kapatid sa kabila ng maraming paghihirap napakasaya ng pamilya ni Tanjiro sa sandaling ito Bumaba siya sa bayan upang magbenta ng uling, ngunit pagbalik niya ay madilim na. Kaya pinayuhan siya ng isang matandang lalaki na manatili sa kanyang bahay magdamag dahil may mga demonyong lilitaw kapag madilim na. Ngunit kinaumagahan, nang bumalik si Tanjiro, nakaamoy siya ng dugo. Nang mapagtantong may mali, agad siyang nagmadaling umuwi at nakitang napatay ang kanyang buong pamilya, na iniwan siyang nawalan ng pag-asa. Gayun paman, nang malaman niyang buhay pa si Nizuko, agad siyang binuhat ni Tanjiro at tumakbo sa bayan. Sa hindi inaasahan, si Nizuko ay nagsimulang magbago at umatake kay Tanjiro, at napagtanto niya na ang kanyang nakababatang kapatid na babae ay naging isang demonyo, at lalo pa siyang lumakas. Nang subukan nitong sabihin kay Nizuko na huwag sumuko, nakapagtataka, narinig niya ito at bumalik sa kanyang isipan. Bigla, lumitaw ang isang demon slayer at inatake si Nizuko. Mabilis siyang nahuli. Sa puntong ito sinabi niya na hindi na maliligtas si Nizuko, habang si Tanjiro ay matatag na iginigiit na ililigtas ko siya. Nakiusap siya na huwag patayin si Nizuko, na ikinagalit niya. Agad niyang sinaway si Tanjiro, itigil mo na ang iyong kaawa-awang pagsusumamo. Bakit hindi mo kunin ang iyong sandata at lumaban para iligtas ang iyong kapatid? Nang salakayin niya si Nizuko, agad na kumilos si Tanjiro, naghagis ng bato at direktang sumugod sa kanya ngunit madali siyang natalo sa kanya. Sa hindi inaasahang pagkakataon, lumipad mula sa likuran ang kanyang palakol na ikinagulat niya dahil napaka-espesyal niya. Bigla rin siyang pinigilan ni Nizuko. Kaya napagtanto ni Gilio na sa halip na kumain ng tao, pinoprotektahan niya ang kanyang kapatid. Kaya, nagpa siya si Gilio na magtiwala sa dalawang magkapatid. Sa sandaling ito, napanaginipan ni Tanjiro ang kanyang ina, na sinasabi na dapat mong protektahan si Nizuko. Nang magising si Tanjiro, sinabihan siya ni Gilio na hanapin sa bundok ng Sigiri ang isang taong nagngangalang Yuriko Daki, at binalaan niya ito na huwag hayaang malantad si Nizuko sa direktang sikat ng araw. Pagkatapos ay agad na umalis si Gilio, kaya bumalik si Tanjiro upang ilibing ang kanyang pamilya at sinunod ang mga tagubili ni Gilio kinabukasan, gumawa si Tanjiro ng basket para kay Nizuko, tinulungan siyang maiwasan ang sikat ng araw, at ipinagpatuloy ang kanilang paglalakbay sa bundok ng Sigiri. Pagsapit ng gabi, naamoy muli ni Tanjiro ang dugo. Napagtanto ang panganib sa malapit, agad niyang dinala si Nizuko sa kalapit na templo. Biglang may nakita silang demonyong kumakain ng tao doon. Inatake ng demonyo si Tanjiro, ngunit nagawa niyang putulin ito. Noon nalaman ni Tanjiro na ang mga demonyo ay maaaring gumaling ng mabilis at hindi kapanipaniwalang malakas. Sa kabila ng gutom ni Nizuko, nang makakita siya ng tao, mabilis siyang tumalikod upang iligtas ang kanyang kapatid. Kahit na naputol ang ulo ng demonyo, inatake pa rin ito muli si Nizuko habang si Tanjiro ay hinuhuli ng ulo ng demonyo. Napagtanto na ang kanyang kapatid na babae ay nasa matinding panganib, agad na pinalo ni Tanjiro ang ulo ng demonyo at nagmamadaling iligtas ang kanyang kapatid. Sa hindi inaasahan, nahulog siya sa bangin, ngunit nagawa siyang hilahin ni Nizuko pabalik sa tamang oras. Nang malapit na siyang tapusin ni Tanjiro, lumitaw ang isang matandang lalaki na nakasuot ng maskara kinilala ng matanda si Tanjiro bilang isang mabait na tao kaya hindi niya napigil ang pumatay ng demonyo. Biglang, sa pagsikat ng araw, agad na natunaw ang demonyo, iniwan si Tanjiro sa pagkabigla, nag-aalala sa kaligtasan ni Nizuko. Nang matagpuan niyang ligtas pa rin ito, dali-dali niyang hinanap ang matanda, at nang mapagtantong siya ay walang iba kundi si Yuro Kodake, bigla niyang sinampal si Tanjiro pinuna ni Yuro Kadaki si Tanjiro sa pagiging masyadong mahina at nag-aalangan na pumatay ng demonyo, at ipinaalala niya na huwag hayaang sakta ni Nizuko ang mga tao. Sa puntong ito, inutusan ni Yuro Kadoki si Tanjiro na sundan siya, ngunit nagulat si Tanjiro sa napakabilis ni Yuro Kadoki, na iniwan si Tanjiro na hindi na siya maabutan. Nang makarating sila sa isang bahay sa paanan ng bundok, inihayag ni Yuro Kadoki na nagsisimula pa lang ang tunay na pagsubok, dahilan para magulat si Tanjiro. Iniwan ni Tanjiro si Nizuko sa bahay at sinimula ng mga hamon sa tuktok ng bundok. Natagpuan niya ang kanyang sarili na patuloy na nasilo ng mga bitag. Maging ang hangin ay napakanipis kaya hindi siya makahinga. Gayunpaman, mabilis niyang natutunang kontrolin ang kanyang paghinga at nahanap ang kanyang daan pabalik sa bahay. Dahil kanina ay nakatanggap si Yuro Kadaki ng sulat mula kay Gilio na humihiling sa kanya na sanayin si Tanjiro. Sa mga sumunod na araw, Inialay ni Tanjiro ang kanyang sarili sa pagsasanay, siya ay naging mas maliksi. Itinuro din ni Yuro Kadaki sa kanya ang paggamit ng espada, sa kalaunan ay ang kontrol sa paghinga upang gamitin ang water breathing technique. Biglang isang araw sinabi ng master kay Tanjiro, wala na akong maituturo sa iyo. Nagulat ito kay Tanjiro, kaya dinala siya ni Yuro Kadaki sa isang malaking bato. Kung mahati ni Tanjiro sa kalahati ang malaking bato, maaaring lumahok si Tanjiro sa huling proseso ng pagpili. Nang matapos siyang magsalita, umalis siya, naiwan si Tanjiro na mag-isa kasama ang malaking bato. Bagamat naisip niyang imposibleng mahati ang malaking bato, ipinagpatuloy ni Tanjiro ang pagsasanay para dito. Mahigit isang taon na ang lumipas mula ng tuluyang nanghihina si Nizuko, kaya hindi maaaring sumuko si Tanjiro. Biglang sumulpot ang isang binata na nakamaskara na may espadang kahoy, inatake si Tanjiro at pinunarin siya wala ka pa rin may natutunan mula sa iyong master, kaya inatake siya ni Tanjiro hanggang sa mawalan siya ng malay. Nang muling magising si Tanjiro, nakita niya ang isa pang babae na nakaupo sa tabi niya. Sa sandaling ito, sinabi niya sa kanya ang kanyang pangalan ay Makomo at ang lalaki ay si Sabito. Pareho silang mga disipulo ni Yuro Kadaki. Mula noong gabing iyon, ipinaliwanag ni Makomo kay Tanjiro kung paano kontrolin ang kanyang paghinga para mapalakas ang kanyang katawan. Kinaumagahan, Nagsanay siya kasama si Sabito. Kaya pagkalipas ng anim na buwan at nagpa siya si Tanjiro na hamunin si Sabito sa isang tonggalian. Pareho silang gumamit ng tunay na espada sa laban. Nakapagtataka, si Tanjiro ay nagwagi, pinutol ang maskara ni Sabito, na nagdulot sa kanya ng malaking kagalakan. Biglang nawala pareho si Namakomo at Sabito, naiwan si Tanjiro na nagulat dahil nahati sa dalawa ang bato sa kanyang harapan. Sa sandaling ito, dumating ang kanyang master. Ipinaliwanag niya na inutusan niya si Tanjiro na hatiin ang bato upang matiyak na ang kanyang disipulo ay hindi kailangang harapin ang kamatayan sa huling pagpili. Pero sa hindi inaasahan, nagawa niya ito. Noong gabing iyon, nagluto ang kanyang master ng masarap na pagkain para kay Tanjiro at binigyan siya ng isang mapayapang maskara bilang regalo. Kina umagahan, habang naghahanda si Tanjiro sa pag-alis, ipinagkatiwala niya si Nizuko sa kanyang master at iniling sa kanya na ihatid ang kanyang pasasalamat kina Sabito at Makomo. Nagulat siya dahil alam ni Tanjiro ang pangalan ng dalawa niyang namatay na disipulo. Nang marating ni Tanjiro ang huling pagpili, dalawang batang babae ang lumapit sa kanya at sinabing maraming demonyo ang binihag dito at kailangan mong mabuhay sa gubat na ito sa loob ng pitong araw. Pagkatapos lamang ay maaari kang maging isang Demon Slayer sa pagpasok sa kagubatan, naramdaman agad ni Tanjiro ang amoy ng mga demonyong malapit sa kanya. Nang siya ay inatake, si Tanjiro ay mabilis na gumamit ng water breathing technique na ikaapat na anyo at lipulin sila. Sa sandaling ito, napagtanto ni Tanjiro na ito ay salamat sa Nishiran Sword na ibinigay sa kanya ng kanyang master upang mapatay niya ang mga demonyo, dahil ang mga demonyo ay hindi matatalo ng isang regular na espada. Biglang namutla si Tanjiro nang makita niya ang isang demonyo na may kakaibang anyo, ngunit nang makita niya ang isang binata na nasa panganib, agad siyang sumugod sa demonyo upang iligtas siya. Sa sandaling ito, kinikilala ng demonyo si Tanjiro bilang isang disipulo ni Yuro Kadaki. Galit na galit siya dahil si Yuro Kadaki ang nagdala sa kanya dito, kaya't pinagmumultuhan niya ang mahigit limampu sa kanyang mga disipulo sa huling pagsusulit na ito. Nang malaman niyang kasama nila sina Sabito at Makomo, agad itong ikinagalit ni Tanjiro. Sinugod niya ito para sa lakayin, ngunit mabilis siyang naitaboy. Nabasag rin ang maskara niya. Nang inaakala niyang makakain na niya si Tanjiro, sakto namang nagising si Tanjiro. Tuloy-tuloy na pinutol ni Tanjiro ang mga braso ng demonyo at sa huli ay hiniwa niya ang kanyang leeg upang magiganti para kinasabi to at makomo, na nagpaalala sa demonyo sa oras na siya ay nahuli at ang kanyang inabandunang nakaraan. Sa hindi inaasahan, naamoy ni Tanjiro ang kanyang malungkot na amoy. Hinawakan ni Tanjiro ang kamay ng demonyo, tinulungan siyang maalala ang nawawalang nakababatang kapatid, kaya nawala siya. Sa huli, matagumpay na naipaghiganti ni Tanjiro sinasabi to, makomo, at iba pa. Sa mga sumunod na araw, patuloy na tinanong ni Tanjiro ang mga demonyo kung paano gawing tao si Nezuko, ngunit walang resulta. Sa wakas, napagtagumpayan niya ang pitong araw na pagsubok. Pagkatapos ay natuklasan ni Tanjiro na sila ay apat na tao lamang, at dalawang babae ang nagsiwalat na sila ay naging mga demon slayers at ipinakalat ang balita sa lahat sa pamamagitan ng isang uwak. Ngunit ang binatang ito na may blond na buhok lamang ang nakatanggap ng isang ibon. Biglang nagalit ang lalaking ito, inutusan niya ang dalaga na ibigay agad sa kanya ang nisher at espada, ngunit pinigilan sila ni Tanjiro. Sa huli, ang dalawang batang babae ay nag ng metal sa lahat para magpanday ng mga espada para sa kanila. Kinagabihan ay umuwi si Tanjiro. Nang magising si Nizuko, nagdulot ito sa kanya ng matinding kagalakan dahil narinig niya na baka hindi na ito magising muli. Nang gabing iyon, ikinwento ni Tanjiro ang lahat sa kanyang master. Sa puntong ito, sinabi niya kay Tanjiro ang dahilan kung bakit natutulog si Nizuko, ay upang palitan ang enerhiya sa halip na kainin ang laman ng tao, at sa hinaharap ay kailangan niyang labanan ang mas malalakas na demonyo. Karamihan sa kanila ay may dugong demonyong sining. Nangunguna sa kanilang lahat si Muzan. Siya ang pinakaunang demonyo, ang nagmasaker sa pamilya ni Tanjiro. Siya lang ang nakakaalam kung paano gawing tao si Nizuko. Pagkalipas ng labing limang araw, ang espada ni Tanjiro ay naihatid ng panday na si Hotaru. Ipinaliwanag ni Hotaru na maaaring magbago ang kulay ng espada ayon sa gumagamit, at sa hindi inaasahang pagkakataon, naging itim ang espada ni Tanjiro, na ikinagulat nilang dalawa dahil hindi pa ito naging itim noon. Biglang dumating ang isang uwak, na naghatid ng unang misyon ni Tanjiro sa isang nayon sa hilagang kanluran. Dahil maraming batang babae ang nawala, sinimulan ni Tanjiro na suotin ng uniforme ng Demon Slayer at binigyan din siya ng kanyang amo ng isang kahon na gawa sa kahoy upang matiyak ang higit na kaligtasan ni Nizuko. Kaya nagpaalam siya kay Yuro Kadaki at sinimulan ang kanyang paglalakbay. Sa sandaling ito, nakarating na si Tanjiro sa nayon. Natagpuan niya si Kazumi. Ang kanyang malapit ng maging asawa ay kinidnap lang kagabi at pinalo siya ng husto ng kanyang ama si Tanjiro, na nakaramdam ng amoy ng mga demonyo, ay nagsimulang subaybayan ang kanilang mga bakas. Sa pagsapit ng gabi, nang mahuli ng demonyo ang isa pang batang babae, agad itong naramdaman ni Tanjiro, kaagad siyang tinulungan. Sa puntong ito, naamoy ni Tanjiro ang demonyo sa ilalim ng lupa, kaya agad siyang naglunsad ng isang pag-atake, na nagpasakit sa demonyo at nailigtas ang dalaga. Sa sandaling itinaas niya ang kanyang ulo, tumakas siya, kaya patuloy na naramdaman ni Tanjiro ang paligid. Nang malapit na siyang umatake, sa hindi inaasahang pagkakataon, agad na sinakop ng tatlong demonyo si Tanjiro. Ngunit agad niyang ginamit ang ikawalong anyo, tinutol ang kanilang mga kamay, na naging dahilan upang hindi sila komportable, at agad na sinisi ng demonyo si Tanjiro na sinira ang kanyang masarap na pagkain. Kaya tinanong siya ni Kazumi tungkol sa kinaroroonan ng kanyang hindi pakasal na asawa. Nang makita ang koleksyon ng mga demonyo at napagtanto ni Tanjiro na nakakonsumo siya ng isang malaking bilang ng mga tao, kabilang na ang minamahal ni Kazumi. Galit na galit si Tanjiro at sinimulan ang pag-atake. Nang siya ay tinambangan, agad na sinipa ni Nizuko ang demonyo sa leeg, na ikinagulat ng mga demonyo sa hindi inaasahang pagkakataon, isang demon slayer at isang demonyo ang nagsama. Sa sandaling ito, malumanay na tinatrato ni Nizuko ang mga tao. Dahil bago umalis si Yuro Kadoki ay binighani si Nizuko, na ang mga tao ay kanyang pamilya at ang mga demonyo ay mga kaaway. Nang salakayin niya ang mga demonyo, tumakas sila. Biglang umatake ang isa pang demonyo, kaya hiniling ni Tanjiro kay Nizuko na protektahan sila at haharapin niya ang natitirang dalawa sa kanila. Sa puntong ito, tiwala sila na mahihirapang gumalaw si Tanjiro sa kanilang latian, ngunit nagkamali sila. Gayunpaman, si Tanjiro ay nagsanay ng husto at ang kapaligirang ito ay nagbibigay daan sa kanya na ilabas ang buong lakas ng kanyang water breathing technique. Kaya matagumpay na natalo ni Tanjiro ang mga ito, at napakalakas din ni Zuko, na madaling durugin ang natitirang mga demonyo, na nagpaisip sa kanya na tiyak na nakakonsumo siya ng malaking dami ng dugo. Kaya ang demonyo ay determinado na talunin si Nizuko, ngunit si Tanjiro ay namagitan sa oras, na pinipigilan siyang kumilos dito. Napagtanto na ang kanyang dalawang dimwitted teammates ay natalo, ang demonyo ay nagalit. Nang tanungin siya ni Tanjiro tungkol sa impormasyon tungkol kay Muzan, natakot ang demonyo dahil hindi niya may hayag ang anumang bagay tungkol kay Muzan. Nang desperadong inatake niya si Tanjiro, agad siyang natalo ni Tanjiro. Sa sandaling ito, napansin ni Tanjiro na natutulog lang si Nizuko upang mabawi ang kanyang lakas na nagbibigay sa kanya ng ginhawa. Habang si Kazumi ay nasa matinding paghihirap sa pagkawala ng kanyang hindi pa kasal na asawa, sinubukan siya ni Tanjiro na aliwin. Sumigaw si Kazumi na wala siyang naiintindihan, ngunit nang makita ang mga tingin ni Tanjiro, napagtanto na naranasan niya ang isang bagay na mas nakakatakot kaysa sa kanyang sarili. Kasalukuyang nag-aalala si Tanjiro kung paano mahahanap si Muzan. Pinayuhan siya ng uwak na pumunta kaagad sa Tokyo. Pagdating sa Tokyo, para siyang batang tagabayan sa malaking lungsod. Manghang-mangha sa lahat. Habang kakain na sana siya ng isang mangkok ng noodles ay agad niyang naamoy si Muzan kaya agad niya itong hinabol. Sa sandaling ito, natagpuan na siya ni Tanjiro. Nang malapit na siyang umatake, natuklasan niya na naglalaro si Muzan ng laro ng pamilya, na hindi nagawang umatake ni Tanjiro. Biglang ginawang demonyo ni Muzan ang isang dumaraan upang magdulot ng kaguluhan at makatakas, na iniwang walang magawa si Tanjiro dahil hindi niya kayang iwan ang binatang ito upang habulin si Muzan tumakbo ang mga pulis para arestuhin si Tanjiro. Sa hindi inaasahang pagkakataon, tinulungan siya ng isang babae. Ipinahayag niya na isa rin siyang demonyo at gustong sirain si Muzan. Samantala, iniuwi na ni Muzan ang kanyang asawa at anak at balak niyang bumalik para harapin si Tanjiro, nang matuklasan ng pares ng Hanafuda na hikaw ni Tanjiro, nakapareho ng taong muntik nang pumatay sa kanya sa hindi inaasahang pagkakataon, nakasalubong niya ang isang grupo ng mga lasing na nakaharang sa kanyang dinadaanan, kaya mabilis niyang hinarap ang mga ito at inutusan ang kanyang mga nasasakupan na pumunta at alisin si Tanjiro. Pagbalik ni Tanjiro sa noodle shop ay agad siyang pinagalitan ng may-ari ng tindahan. Bilang tugon, mabilis siyang kumain ng dalawang mangkok ng noodles na ikinatuwa niya. Sa kanyang pag-alis, muli niyang nakasalubong ang lalaking ito na dinala ang dalawa sa lugar ng doktor. Nagulat si Tanjiro nang matuklasan na siya ay isang demonyo, at kaya niyang pangalagaan ng tao. Mula rito, ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang Tamayo, at ang binatang ito ay si Ashiro. Kaya't sinabi niya kay Tanjiro na binago ni Tamayo ang kanyang katawan upang makatakas sa sumpa ni Musan, at hindi na niya kailangang kainin ang laman ng tao para mabuhay din. At nalaman niyang kayang gawing demonyo ni Tamayo si Ashiro dahil nagdurusa ito sa nakamamatay na sakit kaya agad na nakiusap si Tanjiro sa kanya na gawing tao si Nizuko. Ngunit hindi pa iyon nagagawa ni Tamayo. Nagpropose muna siya ng dalawang kondisyon kay Tanjiro. Una, pag-aralan niya ang dugo ni Nizuko. Pangalawa, kailangan niyang makuha ang dugo ng mga demonyo na kasing lakas ni Musan. Noon lamang nila masasaliksik ang mahimalang gamot na iyon. Sa pagtingin nito bilang isang pagkakataon upang iligtas ang kanyang nakababatang kapatid na babae, pumayag si Tanjiro biglang inatake ang bahay ng dalawang subordinate ni Musan. Sa sandaling ito, isang demonyo ang agad na gumamit ng dalawang bola para ihagis sa bahay at nagawang talunin si Ashiro. Pagkatapos ay nagsimulang mag-counterattack si Tanjiro laban sa kanila, ngunit ang kanyang mga bola ay maaaring malayang gumagalaw sa kanilang sarili. Samantala, nakabawi naman si Ashiro. Sa sandaling ito, sinabi niya na siya ang labindalawang buwan ng demonyo, isa sa pinakamalakas na labindalawang subordinate na demonyo ni Musan, at nagpalaki pa siya ng anim na karagdagang braso, na ikinagulat ni Tanjiro. Ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-atake sa kanila. Nang si Tanjiro ay nahaharap sa kahirapan, agad siyang binigyan ni Ashiro ng isang talisman, na tinulungan siyang makita ang mga aro na kumokontrol sa mga bola. Tumakbo rin palabas si Nizuko upang hanapin ang kumokontrol, kaya madaling naharang ni Tanjiro ang mga bola at naputol ang kanyang mga braso, ngunit mabilis siyang nag-regenerate. Nang hindi inaasahan, natamba din si Nizuko dito kaya pareho silang nagpalit ng kalaban. Kahit na nakikita ni Tanjiro ang mga arrow, ngunit hindi pa rin maiwasan ang kanyang mga pag-atake, habang si Nizuko at Ashiro ay nagtutulungan upang labanan ang babaeng demonyo. Ngunit nang sinipa ni Nizuko ang kanyang bola, nawalan siya ng isang paa. Kaya naman agad nag-inject ng Super Warrior vaccine si Tamayo para sa kanya, at nakita ni Nizuko ang pagkakahawig niya sa kanyang ina. Samantala, hindi maputol ni Tanjiro ang kanyang mga arrow, kaya nagpa siya siyang kontrolin ang mga arrow sa kanyang daloy ng tubig. Sa wakas, nagtagumpay si Tanjiro na talunin siya. Nakapagtataka, bago mamatay, ipinagpatuloy niya ang pag-atake kay Tanjiro. Makalipas ang ilang sandali ng pagpupumiglas, tuluyan na siyang nawala. Buti na lang at buhay pa si Tanjiro, pero pagod na pagod, makahawak lang siya ng espada sa bibig at hinanap si Nizuko. Para naman kay Ashiro, noong siya ay nasa panganib, napapanahon siyang niligtas ni Nizuko. Kaya tuloy-tuloy ang pagsipa ni Nizuko laban sa mga bola mula sa kanya, na labis na ikinagulat niya sa lakas ni Nizuko. Biglang tumayo si Tamayo at sinabing duwag si Musan, na ikinagalit niya dahil naglakas loob itong bastisin si Musan na kanyang sinasamba ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay na-hypnotized siya sa halimuyak ni Tamayo upang maibunyag niya ang sikreto ni Musan, dahilan upang siya ay mapatay sa sumpa ni Musan. Sa sandaling ito, ipinalam ni Tamayo kay Tanjiro na hindi siya isa sa labindalawang demon moon, dahil ang labindalawang demon moon ay nakaukit sa kanilang mga mata at ang mga demonyong ito ay masyadong mahina, na ikinagulat ni Tanjiro dahil sila ay mga mababang antas ng demonyo, ngunit nagawang bigyan siya ng isang mahigpit na laban nang makitang malakas pa rin si Nizuko sa puntong ito, gumaan ang pakiramdam ni Tanjiro at niyakap ni Nizuko si Tamayo at Ashiro ng mahigpit, na ikinagulat niya dahil kahit demonyo ang mga ito ay tinuturing pa rin niyang pamilya niya ang dalawa, kaya tuwang tuwa siya. Sa puntong ito, iminungkahi ni Tamayo kay Tanjiro na hayaan si Nizuko na manatili sa kanya. Hindi magiging ligtas ang pagsama sa kanya, ngunit tumanggi si na Nizuko at Tanjiro dahil ayaw nilang maghiwalay muli kaya't nagpaalam sila sa isa't isa at ipinagpatuloy ni Tanjiro ang kanyang misyon na nakarating sa ibang nayon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nakasalubong niya ang isang binata na nagkukunwaring nahihirapan, pinilit ang isang babae na pakasalan siya. Nakilala ni Tanjiro ang binatang ito, siya ang lalaking nakapasa sa pagsusulit na kasama niya. Nakakaawa lang pala ang dalaga. Nang magdesisyon siyang tumulong, agad siyang pinilit ng binata na pakasalan siya. Matapos makatanggap ng ilang sampal, sinisi ng binata si Tanjiro sa pagsira sa kanyang mga plano. Nalaman ni Tanjiro na ang kanyang pangalan ay Zenitsu, isa siyang duwag na lalaki. Nang makitang gutom si Zenitsu, binigyan siya ni Tanjiro ng isang bahagi ng kanyang sariling pagkain. Pagkatapos ay nagpa siya silang gawin ang susunod na misyon ng magkasama. Pagdating sa isang bahay sa kagubatan, nakasalubong nila ang dalawang takot na takot na bata. Sa puntong ito, Ipinalam ng dalawang bata kay Tanjiro na ang kanilang kuya ay nahuli ng mga demonyo sa bahay na ito noong nakaraang gabi. Biglang may nakatakas mula sa loob, pero namatay din. Nang mapagtantong marami pang tao sa loob, agad na hinila ni Tanjiro si Zenitsu kasama niya at iniwan si Nizuko para bantayan ang mga bata. Sa hindi inaasahan, pagpasok nila ay sumunod din ang dalawang bata. Biglang naghiwalay sina Tanjiro at Zenitsu, at natuklasan ni Tanjiro na may demonyong kumokontrol sa bahay habang si Zenitsu ay natatakot, siya ay patuloy na nakakapit sa maliit na bata, dahilan upang ang maliit na bata ay tumingin ng mababa kay Zenitsu. Kaya agad siyang tumayo at naghanap ng daan palabas. Bigla niyang nakita ang isang lalaking ulo ng baboy na tumatakbo kaya natakot si Zenitsu. Samantala, habang nagmamadaling sa lakay ni Tanjiro ang demonyo, hindi niya inaasahang nabaligtad ang silid. Biglang sumulpot din ang ulo ng baboy at inatake siya, kaya tuloy-tuloy niyang binaligtad ang kwarto. Napagtanto ni Tanjiro na isa rin siyang Demon Slayer. Sa hindi inaasahang pagkakataon, gusto rin ng ulo na baboy na kalabanan si Tanjiro, ngunit napigilan siya ng demonyo at tuloy-tuloy ang pag-atake sa kanilang dalawa. Nang e-teleport sila sa ibang silid, napagtanto ni Tanjiro na kontrolado ng demonyo ang bahay sa pamamagitan ng tunog ng tambol. Sa puntong ito, ginamit ni Tanjiro ang kanyang pangamoy para hanapin siya. Aksidenteng natisod niya ang kuya ng dalawang bata kaya agad na ginamot ni Tanjiro ang mga sugat ng maliit na bata at nalaman na may tatlong demonyo sa bahay. Lumalabas na pinag-aawayan nila ang maliit na batang lalaki dahil nagtataglay siya ng isang pambihirang uri ng dugo na maaring makabuluhang mapahusay ang lakas ng demonyo. Mabuti na lang at naagaw niya ang tambol at nakatakas. Samantala, natakot pa rin si Zenitsu, nakatagpo siya ng isa pang demonyo, kaya nagmadali silang dalawa na tumakbo palayo. Nang e-corner niya sila sa isang silid, hinimatay si Zenitsu dahil sa takot, kaya naisip ng batang lalaki na malapit na silang mamatay. Nang salakayin silang dalawa ng demonyo, biglang mabilis na pinutol ni Zenitsu ang dila ng demonyo, kaya sinimulan niyang gamitin ang thunder breathing technique ng seryoso at natalo. Pinakitunguhan siya ng napakabilis na bilis, kaya nagulat ang batang lalaki. Ngunit nang matauhan si Zenitsu, naisip niyang pinatay ng maliit na bata ang demonyo at iniligtas siya. Habang ang baboy na ulo ay nakatagpo ng isa pang demonyo at madali niya itong natalo sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang paghinga ng hayop. Sa puntong ito, ang boss ng bahay, sinusubukan niyang hanapin ang bata at kainin siya para mabawi ang titulong Lower Moon Demon. Dahil sa sobrang hina niya ay tinanggal siya ni Musan. Bigla niyang nahanap si Tanjiro at patuloy na inaatake ngunit nasugatan pa rin siya. Kaya nahihirapan siyang gumalaw at patuloy na iniikot sa kanya. Gayunpaman, determinado si Tanjiro na wag isuko ang bata sa kanya, na nagpagalit sa kanya. Kaya't pinalakas ng demonyo ang kanyang pag-atake kay Tanjiro, at naalala niya ang kanyang nakaraan. Siya ay isang manunulat, ngunit ang lahat ng mga gawa na kanyang isinulat ay pinupo na, mas masahol pa sa toilet paper. Habang si Tanjiro ay patuloy na iniikot, ngunit pilit pa rin niyang umiwas ng hindi natatapakan ang kanyang mga gawa, na ikinagulat niya. Kaya't sinimulan ni Tanjiro na pagsamahin ang kanyang mga footsteps sa kanyang hininga, inaabot at tinalo siya. Bago mamatay, pinuri ni Tanjiro ang kanyang Blood Demon Art bilang napakahusay, na ikinagulat niya na may pumuri sa kanyang talento. Sa sandaling ito, hindi nakalimutan ni Tanjiro na kunin ang dugo ng demonyo para ipadala sa pusa ni Tamayo para sa pagsasaliksik. Pagkatapos ay dinala ni Tanjiro ang mga bata sa labas. Gayunpaman, sa sandaling lumabas siya, Nakita niya ang ulo ng baboy na umaatake kay Zenitsu upang protektahan ang kahon ni Tanjiro. Alam niyang napakahalaga nito sa kanya dahil napakasensitibo ng pandinig ni Zenitsu at naririnig niya ang lahat. Alam na may demonyo sa loob ng kahon ni Tanjiro mula pa noong una, ngunit pinilit pa rin itong protektahan mula sa lalaking ulo ng baboy. Nang sasalakayin na ng baboy na ulo si Zenitsu, na ikinagalit ni Tanjiro, agad itong sumugod para suntukin at baliin ang tatlo sa kanyang tadyang. Kaya agad nitong inatake si Tanjiro. Sa puntong ito, napagtanto ni Tanjiro na kahawig siya ng isang mabangis na hayop at kahit anong sabihin nila, hindi siya titigil. Kaya't hinedbat siya ni Tanjiro, na ikinagulat ni Zenitsu dahil lalaki ang katawan nito ngunit parang babae ang mukha nito. Ito ang naging dahilan ng pagkahimatay niya. Nang magkamalay na si Inosuke, gusto niya agad na ipagpatuloy ang pakikipaglaban kay Tanjiro, ngunit hinamon siya ni Tanjiro na ilibing ang mga tao rito. Nang maghapon, si Inosuke ay patuloy na nag-ensayo ng head upang maghanda para sa isa pang laban kay Tanjiro. Pagkatapos magpaalam sa mga bata ay agad silang bumaba ng bundok. Sa oras na ito, pinilit ni Inosuke na hamunin si Tanjiro sa isang away, kaya nabuo ang trio ng mga komedyante. Sa gabi, dinala sila ng uwak sa isang pahingahan ng mga Demon Slayers. Narito ang isang matandang babae na nag-aalaga sa kanila na masigasig. Ito ang nagpaisip kay Zenitsu na siya ay isang demonyo, habang si Inosuke ay patuloy na kinukot siya si Tanjiro. Kinagabihan, sinabi ni Inosuke sa kanilang dalawa na siya ay lumaki sa bundok, hindi sinasadyang natuklasan ang huling pagpili, kaya siya ay sumali at naging isang demon slayer para lamang sa pakikipaglaban. Biglang tinanong ni Zenitsu si Tanjiro kung bakit siya naglalakbay kasama ang isang demonyo, kaya nagpasalamat si Tanjiro sa kanyang pagprotekta sa kahon para sa kanya. Sa sandaling ito, lumabas din si Nizuko, na nagpatakot kay Zenitsu, Ngunit nang makita siya, agad na nagalit ang lalaki at sinisi si Tanjiro dahil nagbuhos siya ng dugo upang protektahan ang kahon upang hayaang magtago si Tanjiro kasama ang isang babae. Ngunit nang malaman niyang si Nizuko ay nakababatang kapatid ni Tanjiro, agad na tinanggap ng binata ang pagiging bayaw. Sa puntong ito, gumaling na ang mga sugat ng tatlo, kaya ipinagpatuloy ng uwak ang misyon sa buong grupo na pumunta sa bundok na Tagumo. Nagpaalam sila sa matandang babae at umalis. Pagsapit ng gabi ay nakarating silang lahat sa paanan ng bundok at natuklasan nila ang isang sugatang Demon Slayer, ngunit agad itong nahuli at hinila pabalik sa loob. Habang si Zenitsu ay labis na natatakot, sina Tanjiro at Inosuke ay tumakbo sa bundok. Sa sandaling ito, natuklasan nila na maraming sapot ng gagamba sa bundok. Biglang nakita ni Tanjiro ang isa pang Demon Slayer at nalaman na sampung tao ang ipinadala para dito sa hindi inaasahang pagkakataon, sila ay kinokontrol ng demonyo para umatake at pumatay sa isa't isa at sila ay nahuli ng mga demonyo. Ang lalaking ito lang ang nakatakas. Sa Demon Slayer Corps Headquarters sa sandaling ito, napagtanto na ang kalaban ay labindalawang demon moon, kaya nagpadala sila ng dalawang pillars upang harapin sila, na si Nagiyo at Shinobo. Si Zenitsu naman, kinilabutan pa rin siya na na isinama ni Tanjiro si Nizuko, kaya naman agad na hinabol ni Zenitsu si Tanjiro anuman ang kanyang takot. Sa sandaling ito, habang napapalibutan si Tanjiro, nagpa siya siyang lalaban siya sa kanila at natuklasan ni Tanjiro na kinokontrol sila ng mga thread. Kaya tumulong din si Inosuke sa pagputol ng mga sinulid na iyon. Napagtanto na ang maliit na gagamba ay ang nagpakawala ng puppeteer, kaya nagpa siya siyang hanapin ang kumokontrol sa kanila sa hindi inaasahang pagkakataon, may lumitaw na ibang tao. Sinabi niya, papatayin kayong lahat ng aking ina. Pagkatapos nun, umalis na siya. Samantala, pinakawala ni Inosuke ang kanyang paghinga ng hayop upang mahanap ang lokasyon ng Demon Controller. Nang matuklasan niya ang kanyang lokasyon, hinawakan ni Mirada ang mga taong narito upang payagan si Natanjiro at Inosuke na tumakbo sa kanyang lokasyon. Bigla silang hinarang ng isa pang babae. Tungkol naman sa ina ng demonyo, sa sandaling ito ay dumating si Rui at sinabihan siyang mabilis na tapusin ang lahat. Kung hindi, ipapaalam ko kaagad kay ama, dahilan para matakot siya at sumunod. Kaya't patuloy niyang kinokontrol ang batang babae upang salakayin si Tanjiro. Nakikita silang nahihirapan, na naging dahilan upang hindi ito makayanan ni Tanjiro. Kaya gumawa siya ng paraan para isabit silang lahat ng patiwarik sa mga sanga ng puno. Hindi na niya makontrol ang mga ito. Dahil sa galit, agad niyang pinatay silang lahat. Ngunit nagalit din ito kay Tanjiro, kaya nagpa siya siyang hanapin siya. Sa hindi inaasahang pagkakataon, gumamit siya ng walang ulo na demonyong puppet para harangin ang kanilang landas. Nang si Inosuke ay nahaharap sa panganib, agad siyang tinulungan ni Tanjiro. Kaya nagtulungan silang dalawa at natalo nila ang puppet na iyon. Biglang inihagis ni Inosuke si Tanjiro sa hangin, kaya naamoy niya ang kanyang kinalalagyan habang siya ay natatakot sa hindi inaasahang pagkakataon, na pagdesisyonan niyang huwag nang lumaban pa, para payagan si Tanjiro na tulungan siyang magkaroon ng kalayaan dahil palagi siyang inaabuso at binubugbog ng kanyang asawa rito, at si Rui ay nakatayo lang doon na malamig na nakatingin. Sa sandaling ito, nang makita niya ang maamong mga mata ni Tanjiro, sa kanya naalala agad ang mga mata ng sariling ina. Kaya isiniwalat niya kay Tanjiro na mayroong labindalawang demon mon dito, na ikinagulat niya, kaya bumalik siya para hanapin si Inosuke. Para naman kay Zenitsu, sa sandaling ito, habang natatakot pa rin sa paghahanap sa lahat, sa hindi inaasahang pagkakataon ay nakatagpo siya ng isang gagamba na may mukha ng tao, na naging dahilan upang siya ay matakot. Agad siyang tumakbo palayo, bigla niyang nadiskubre na maraming tao ang nahuhuli dito. Sa sandaling ito, isa pang demonyong gagamba ang lumitaw mula sa loob ng bahay. Sinabi niya na si Zenitsu ay nalason niya, kaya siya ay magiging isang gagamba sa susunod na 30 minuto, na mas lalong nagpapatakot kay Zenitsu at umakyat sa isang puno. Kaya naalala niyang madalas siyang pinagsasanay ng kanyang master. Dahil hindi nakinaya ng binata ang matanda, palagi siyang umaakyat sa puno, ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay tinamaan siya ng kidlat, na naging dilaw ang buhok. Sa sandaling ito, nang makita ni Zenitsu ang kanyang buhok na nalalagas, agad siyang nahimatay. Biglang nagbago si Zenitsu at agad na sumugod sa kanya, na ikinagulat niya at pinatigil si Zenitsu sa kanyang pag-atake. Dahil isang teknik lang ang magagamit ni Zenitsu sa Thunder Breathing, kaya sinabihan siya ng kanyang master na sanayin ito hanggang sa pinakamataas na limitasyon. Bagamat laging minamaliit ng kanyang senior na kapatid at duwag siya, ngunit ang master ay may malaking tiwala at sinasanay si Zenitsu. Sa sandaling ito, dahil nalason siya, nahuli siya ng mga gagamba. Noong akala niya napakadali lang manalo, sa hindi inaasahang pagkakataon, sinimulan ni Zenitsu na gumamit ng thunder breathing at humarap sa kanya sa napakabilis na tulin, na naging dahilan upang siya ay hindi makapaniwalang nabigla kahit sa kanyang kamatayan. Ngunit nananatili pa rin ang lason sa loob ng katawan ni Zenitsu, kaya kinokontrol niya ang kanyang paghinga, pinabagal ang pagbuo ng lason. Sa hindi inaasahang pagkakataon, dumating si Shinobu sa tamang oras. Tungkol naman kay Tanjiro at Inosuke sa sandaling ito, pagdating nila sa isang batis, nakasalubong nila ang kapatid at ama ni Rui, kaya't agad silang sinalakay ng dalawa. Ngunit ang kanyang katawan ay mahigpit na mahigpit, kaya't pareho silang hindi makapinsala sa kanya. Sa sandaling ito, pinutol ni Tanjiro ang isang malapit na puno upang pigilan siya. Sa hindi inaasahang pagkakataon, napatayo siya at agad na tinamaan si Tanjiro, na pinalipad palayo at ipinagpatuloy ang pag-atake kay Inosuke. Sa sandaling ito, agad na ginamit ni Tanjiro ang water breathing technique para hindi siya masyadong masaktan. Bigla niyang nakitang pinahirapan ni Rui ang kanyang nakatatandang kapatid na babae, dahilan para magalit si Tanjiro, na inakusahan siyang may pekeng pamilya. Sabi niya, sabihin mo ulit niyan sa akin. Biglang lumitaw ang isa pang lalaki, na nagbabalak na umatake ng sorpresa para sa isang promosyon, kaya pinatay siya ni Rui. Sa puntong ito, napagtanto ni Tanjiro na hindi siya agad makakabalik sa kinaroroonan ni Inosuke dahil napakalakas ng taong ito. Samantala, iniiwasan ni Inosuke ang ama ng gagamba, ngunit mabilis siya nitong nahanap, kaya hindi na nag-abala pang tumakas si Inosuke. Bumalik siya upang harapin siya ng solo ng direkta gamit ang pinagsamang puwersa ng magkabilang espada, kaya nagawang putuli ni Inosuke ang isang braso niya. Sa hindi inaasahan, agad siyang tumalikod at tumakas hindi ka makakatakas sa akin. Ngunit nang matagpuan siya ni Inosuke, nagulat siya nang makitang nagmolded kagad ka ang ama ng gagamba, na naging sanhinang takot sa binata at napagtanto na hindi niya ito matatalo. Bigla niyang naalala ang mga salita ni Tanjiro at ng matandang babae na pinayuhan siya na huwag sumuko, kaya nagpa siya siyang makipaglaban sa kanya ng mahigpit. Ngunit sa pagkakataong ito ang espada ni Inosuke ay nabasag. Habang siya ay nasa delikadong sitwasyon at inaalala ang pag-abandana ng kanyang ina sa bundok noon, sa kabutihang palad, dumating si Giyo sa oras upang iligtas siya. Ang pagkakita kay Giyo na madaling makitungo sa ama ng gagamba, na ikinagulat ni Inosuke, dahil siya ay nasa ibang antas ng grupo. Gayunpaman, dahil masyadong nagsasalita ang binatang ito, kaya agad na itinali ni Giyo si Inosuke at umalis. Samantala, si Tanjiro ay nasa gitna pa rin ng pakikipaglaban kay Rui. Sa hindi inaasahang pagkakataon, naputol din ang kanyang espada. Sa puntong ito, walang humpay siyang umaatake kay Tanjiro. Nang siya ay nasa panganib, si Nizuko ay sumugod upang tulungan siya, na naging sanhinang labis na pagkagulat ni Rui at napagtanto na siya ay kapatid ni Tanjiro. Nakita siyang dumerecho patungo kay Nizuko, ngunit nang mamagitan ang kanyang kapatid na babae, agad niya itong hinarap at inutusan niya ang kanyang kapatid na babae na pumunta at patayin ang natitirang mga tao sa bundok kaya umalis siya sa puntong ito sinabi niyang palalayain niya si Tanjiro kung ibibigay ni Tanjiro sa kanya si Nizuko, dahil gusto niyang gawin itong nakababatang kapatid Pagkatapos ay nagalit si Tanjiro, determinadong wag ibigay si Nizuko at idineklara na matatalo niya siya, na labis na ikinatuwa niya. Kaya inihayag niya ang kanyang tunay na pagkatao bilang isa sa labindalawang Demon Moon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nahuli niya si Nizuko at sinuspinde ito ng patiwarik gamit ang mga sinulid, kaya agad sumugod si Tanjiro para salakayin siya. Ngunit napakalakas niya, patuloy na dinaig si Tanjiro, pinahintulutan pa siyang hampasin ang sariling leeg dahil hindi ka matigas ang katawan nito, kaya't nagawa ni Rui na patumbahin si Tanjiro. Nang makita ang kanyang nakatatandang kapatid na inaatake, kaya't si Nizuko ay patuloy na nagpupumiglas. Pagkatapos ay lalo niyang hinigpitan ang sutla ng gagamba, Bagamat alam niyang napakalakas ni Rui, ngunit nagmamadali pa rin si Tanjiro na salakayin siya, at lumikha siya ng Water Dragon na matagumpay na naputol ang mga sinulid ni Rui, na naging dahilan para magulat siya. Kaya dinamit niya ang dugong Demon Arts na ginawang pula ang mga sinulid, at nahuli si Tanjiro sa sandaling ito na nararamdaman niyang papalapit na ang kamatayan, pagkatapos ay naalala ni Tanjiro na sinabihan siya ng kanyang ama na kontrolin ang hininga ng Diyos ng apoy, dahil may sayaw ang pamilya ni Tanjiro upang manalangin para sa kapayapaan kasama ang Diyos ng apoy. Kahit na ang katawan ng ama ni Tanjiro ay napakahina, ngunit salamat sa breathing technique na ito, maaari siyang tumalon hanggat gusto niya, kahit na sa napakalamig na taglamig. Kaya't sinimulan na ni Tanjiro ang paggamit ng sun breathing technique at nagawa niyang putuli ng mga sinulid ni Rui, na ikinagulat niya. Bagamat patuloy siyang hinahadla nga ni Rui, ngunit patuloy na sumusulong si Tanjiro, walang humpay na hinahabol si Rui at naglunsad ng pag-atake sa kanyang leeg. Narinig din ni Mizuko ang kanyang ina. Sabi niya, kailangan mong protektahan ang iyong kapatid. Kaya nagising si Mizuko at ginamit ang Blood Demon Technique. Sinunog niya ang mga sinulid ng gagamba ni Rui at matagumpay na natamaan ni Tanjiro ang leeg nito. Sa wakas, natalo niya ito, ngunit hindi na makagalaw si Tanjiro sa hindi inaasahang pagkakataon, buhay pa si Rui, dahil ginamit niya ang sarili niyang sinulid para putulin ang kanyang leeg bago pa siya hampasin ni Tanjiro. Ngayon, dahil balak niyang harapin si Tanjiro, dumating si Giyo sa tamang oras. Agad niyang ginamit ang ikalabing isa na anyo ng water breathing technique, na naging dahilan upang maputol ang lahat ng kanyang mga sinulid sa paghawak ni Giyo, at madali siyang tinapos ni Giyo. Laking gulat ni Tanjiro na ang kanyang water breathing technique ay mayroon lamang 10 forms. Samantala, ang kapatid ni Rui sa sandaling ito ay tumatakas sa takot. Inaalala ang panahon na siya ay tinutugis ng mga Demon Slayers, iniligtas siya ni Rui. Bilang kapalit, kailangan niyang maging miyembro ng pamilya ni Rui. Sa pag-inom ng dugo ni Rui, sumailalim siya sa transformation. Gayunpaman, ang pamilyang ito ay isang harapan lamang na nilikha ni Rui na walang tunay na ugnayan sa pagitan ng mga miyembro nito. Handa si Rui na parusahan ang sino mang sumuway o umalis. Nang sinubukan niyang pumatay ng Demon Slayer, agad siyang nahuli ni Shinobu. Sa puntong ito, tinanong siya ni Shinobu kung ilang tao ang kanyang napatay. Nang mapanlin lang niyang inangkin na ito ay lima lamang, kahit na ang aktual na bilang ay higit sa walumpo. Mabilis na napagtanto ni Shinobu na siya ay nagsisinungaling, kaya't inatake niya si Shinobu at agad siyang tinapos ni Shinobu ng mga insektong lason, dahil si Shinobu ay ang insektong Hashira, isa sa mga pillar ng Demon Slayer Corps. Samantala, si Rui, sa sandaling ito bago ang kanyang kamatayan, nasaksihan ni Rui ang kanyang nakaraan. Dahil sa mahina niyang katawan, hindi siya makalabas hanggang sa ginawa siyang demonyo ni Musan. Ang kanyang katawan ay naging mas malakas, gayon paman, siya ay napilitang kainin ang laman ng tao. Nang malapit ng magpakamatay ang mga magulang ni Rui kasama niya, pinatay niya ang sarili niyang mga magulang. Sa sandaling ito, napagtanto ni Rui na mahal pa rin siya ng kanyang mga magulang, na humantong sa kanyang pagsisisi. Kaya, sinusubukan niyang lumikha ng isang pamilya. Sa sandaling ito, nararamdaman din ni Tanjiro ang kalungkutan ni Rui, kaya niyakap din niya ito, na nagbibigay ng init bago siya mawala. Dahil dito, bumalik si Rui sa kanyang mga magulang. Biglang pinayuhan ni Giyo si Tanjiro na ihinto ang pakikiramay sa mga demonyo. Gayon paman, tumanggi si Tanjiro dahil tao rin sila noon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, lumitaw si Shinobu at inatake si Nizuko, Ngunit nakialam si Giyo upang pigilan sila. Nang makita ang layunin ni Shinobu na patayin si Nizuko, inutusan ni Giyo si Tanjiro na tumakbo at pipigilan niya si Shinobu. Gayon paman, nagpatuloy siya sa paghabol sa kanilang dalawa, kaya sumugod si Giyo at direktang ginapos siya. Sa panig ni Tanjiro, inatake siya ng ibang babae. Gayon paman, hinilan niya siya pabalik upang payagan si Nizuko na makatakas, kaya agad niyang pinatumba si Tanjiro at patuloy na inatake si Nizuko. Gayunpaman, ang mga pag-atake ay hindi epektibo. Biglang may dumating na uwak na may dalang mensahe. Kailangang mahuli ng buhay si Tanjiro at ni Zuko at Dalhin sa Demon Slayer Corps Headquarters. Dahil dito, natigil ang labanan. Dumating ang pangkat ng paglilinis upang gamutin ang mga nasugatan at ibalik sila. Nang magising si Tanjiro, nakita niya ang mga pillar na nakatayo sa kanyang harapan. Noon niya napagtanto na sila ang siyam na pinakamalakas na eskrimador sa Demon Slayer Corps. Habang lahat sila ay curious kung paano haharapin si Tanjiro, dahil nilabag niya ang mga patakaran sa pamamagitan ng paglalakbay kasama ang isang demonyo. Ipinaliwanag ni Tanjiro na siya ay kanyang kapatid at hindi kailanman nanakit ng sinuman, ngunit nananatili silang nag-aalinlangan, dahil ang isang demonyo na hindi kumakain ng tao ay itinuturing na imposible. Biglang lumitaw ang Wind Hashira na may hawak na kahon ni Tanjiro at nagsimulang umatake kay Nizuko, na nagdulot ng nagngangalit na Tanjiro agad siyang sumugod at hinedbat ang wind hera sa ulo, na nagdulot sa kanya ng matinding sakit. Nagulat ito sa iba pang mga pillars. Nang balak niyang hampusin si Tanjiro, ang pinuno ng Demon Slayer Corps ay lumitaw na may peklat sa kanyang mukha, ngunit siya ay maamo. Tinatrato ang lahat bilang kanyang mga anak. Agad na lumuhod ang mga pillar, nagpapakita ng paggalang kay Kagaya. Pagkatapos ay inutusan sila ni Kagaya na magtiwala kay Tanjiro, ngunit lahat sila ay sumasalungat. Naniniwala sila na ang mga demonyo ay kanilang mga kaaway. Inihayag ni Kagaya ang isang liham mula sa master ni Tanjiro, isang dating water Hashira, na tinitiyak na hindi sasaktan ni Nizuko ang mga tao. Kung hindi, parehong kikitil ng buhay si Nayuro Kadoki at Giyo para tubusin ang kanilang mga kasalanan, dahilan upang mapaluha si Tanjiro, kinikilala ang tiwala ng kanyang master at ni Giyo sa kanya. Ngunit ang Wind Hashira ay nanatiling matatag at kumangging maniwala. Sa puntong ito, Ibinunyag ni Kagaya sa lahat na minsang nakaharap ni Tanjiro si Musan, na ikinagulat ng lahat kahit na sila ay natakot kapag humarap sa kanya. Sa puntong ito, ang Wind Hashira ay nagpatuloy sa paghiwa ng kanyang sariling braso upang hamunin si Nizuko, kaya't dinala niya si Nizuko sa loob ng bahay at ipinagpatuloy ang paggamit ng espada para saksakin ang kahon. Pinagalit niya nito ng husto si Tanjiro, ngunit agad siyang pinigilan ng Serpent Hashira, kaya binuksan niya ang kahon sa sandaling iyon ay gutom na gutom siya nang makita niya ang dugo ng Windhash Hera. Nagawa ni Tanjiro na makawala at tinawag si Nizuko. Samantala, naalala ni Nizuko ang proteksyon ng kanyang kapatid at ang kanyang pamilya, kaya mabilis na nabawi ni Nizuko ang kanyang kalmado at pinigilan ang kanyang gutom, dahilan upang magulat ang lahat dahil napatunayan niyang hindi siya aatake ng tao. Gayunpaman, sinabi ni Kagaya kay Tanjiro na dapat niyang ipagpatuloy ang pagpapatunay, na siya at si Nizuko ay may karapatan na lumaban kasama ang mga Demon Slayer. Kaya nangako si Tanjiro sa lahat, siguradong matatalo namin ni Nizuko si Musan. Ngunit inutusan siya ni Kagaya na alisin muna ang labindalawang Demon Moon na iniwan si Tanjiro na mapahiya. Sa puntong ito, iminungkahi ni Shinobu na ibalik si Tanjiro at Nizuko sa kanyang mansyon. Mayroon mabilis na dumating, dalawang tao at dinala sila. Ngunit iginiit pa rin ni Tanjiro na gumanti sa Wind Hashira. Agad siyang na ni Mist Hashira. Ngunit ang ikinagulat ni Tanjiro ay si Kagaya ang humiling sa kanya na magtanong tungkol sa kapakanan ni Tamayo. Sa puntong ito, nang makarating sa tirahan ni Shinobu, nagulat si Tanjiro nang makita si Kanau at naalala rin na siya ay nasa huling seremonya ng pagpili. Pero hindi nagsasalita si Kanau, gumitil lang siya sa kanila. Sa hindi inaasahan, Nandito na rin si Zenitsu, sumisigaw dahil pinipilit siyang uminom ng gamot. At nandito din si Inosuke, ngunit siya ay kasalukuyang nalulumbay dahil napagtanto niya siya ay masyadong mahina. Sa sandaling ito, napakasaya ni Tanjiro na pareho silang ligtas. Sa panig ng mga pillar, pakiramdam nila ay unti-unting nanghihina ang mga bagong demon slayer na sumali, ngunit labis silang humanga kay Tanjiro. Sa sandaling ito, napagtanto ni Kagaya na ito na ang pagkakataon upang sirain si Musan dahil sa huli ay nagpakita na siya. Kinabukasan, si Zenitsu ay muling pinilit ng ilang batang babae na uminom ng gamot dahil lumiit ang kanyang katawan dahil sa kamandag ng gagamba. Sa oras na ito, dumating din si Shinobu upang ipaalam sa kanilang tatlo, sisimulan nila ang pagsasanay upang mabawi ang kanilang mga tungkulin.